ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Bawat segundo, minuto at oras natin sa mundo ay mahalaga. Hindi man natin alam kung kailan tayo mawawala ay kontrolado naman natin ang ating kapalaran habang tayo ay nabubuhay pa. Ikaw kabarangay, kaya mo bang magpatawad para masulit mo ang oras mo dito sa mundo? Kasama ang iyong pamilya. Dear Papa Dudut, isang pagbati po sa inyo at sa mga listener ng Barangay Love Stories. Ako po si Crystal, tubong Pangasinan at panganay sa 5 magkakapatid. Housewife po ang mama ko na si Virgie habang ang papa ko naman na si Joaquin ay nagtatrabaho noon bilang isang hotel security sa Dubai. Parehas pong hindi nakagraduate ng kolehiyo ang mga magulang ko. Kahit gusto nilang mag-aral noon, mahirap ang buhay, kaya hanggang high school lamang ang natapos nila. Maaga rin akong dumating kaya nawala na sa priority nila ang pag-aaral noon. Laging sinasabi sa akin ni na mama at papa na mahirap talagang makahanap ng trabaho kung wala kang college diploma. Kaya pangarap ko talagang makapagtapos ng kolehiyo. Gusto ko kasing maging chef sa isang international hotel. O kaya ay sa barko para naman maiparanas ko sa pamilya ko ang masaganang buhay. Hindi naman po kami naghihirap ng husto. Pero sapat lang kasi ang kinikita ni Papa sa abroad para buhayin at pag-aralin kami. Naitataguyod naman niya kami pero nakakalungkot nga lang dahil lumaki na lamang kaming magkakapatid na hindi siya nakakasama. Kada 2 taon lang kasing umuuwi dito sa Pilipinas si Papa. At halos 3 buwan lamang siyang magstay tapos ay aalis na ulit. Yun naman talaga ang masakit na realidad sa buhay ng OFW. Kailangan mong iwan ang pamilya para kumayod. Kesa naman sama-sama nga kayo pero nagugutom naman. Lalo pat walang masyadong oportunidad dito sa Pilipinas para sa mga katulad ni Papa na walang tinapos. Kaya kahit mahirap para sa kanya ay kailangan niya kaming iwan dito sa Pilipinas. Second year college ako noon, Papa Dudut, at nag-aaral sa Maynila ng kursong Hotel and Restaurant Management. Nang isang araw ay tinawagan ako ni Mama at hindi ko makakalimutan ang pag-uusap naming yon, Papa Dudut. Oh, bakit tumatawag to si Mama? Anong oras na? Hello? Ma? Pasensya na ha. Naabala ko yata ang tulog mo. Hindi naman po, okay lang. Ayos lang ba kayo dyan, Ma? Bakit po kayo napatawag ng alanganing oras? Ayos lang naman kami ng mga kapatid mo rito. Napatawag ako kasi may sasabihin sana ako sa iyo eh. Ano po yun? Tinawagan kasi ko ni Papa mo. Kakatapos nga lang namin mag-usap bago kita tinawagan. Oh, kumusta po si Papa? Uuwi na raw siya sa susunod na linggo. Talaga po? Ay, nakakatuwa naman. Miss na miss ko na po si Papa. Oo nga, nakakatuwa. Maski ako miss na miss ko na ang Papa mo. Ay, kaso nga lang. Napaaga po yata yung bakasyon ni Papa. Di ba next year pa po yung uwi niya? Anak, hindi magbabakasyon si Papa mo rito. Dito na siya at hindi na siya babalik ng Dubai. Ha? Natanggal po ba siya sa trabaho? Parang ganun na nga. Bakit daw po? Ano pong nangyari? May sakit si Papa mo, nak. Anong sakit? Leukemia raw. Stage 2 na. Leukemia? Paano po nagkaroon si Papa nun?
Hindi ko rin alam. Baka nasa lahi nila. Di ba yung lola mo, cancer din ang kinamatay? Malala na raw po ba? Malakas pa naman si papa mo. Pero nakakatakot pa rin. Hindi ko alam anong mangyayari sa kanya kapag hindi natin inagapan ng pagpapagamot yon. Hello? Nandiyan ka pa ba? Opo. Sorry ma, hindi ko alam kung anong sasabihin. Nagulat ako sa balita ninyo eh. Ako rin naman, Nak. Hindi ko inaasahang magkakaroon tayo ng ganitong problema. Kailan daw po ang flight ni Papa pa uwi? Kung hindi next week, baka next week. Hindi pa ako sigurado pero inaayos na raw doon yung mga papeles niya. Ang bilis pala. Oo nga Tatapusin ko lang ho yung mga kulang kong requirements dito tapos uuwi po ako dyan. Anak, tungkol pala sa pag-aaral mo. Ayoko sanang sabihin to, pero mukhang kailangan mo munang huminto. Hindi natin kayang pagsabayin ang pag-aaral mo at pagpapagamot ni Papa mo Pero ma, sayang naman po. Second year na ako. Konti na lang gagraduate na ako. Ay, sayang nga talaga. Pero paano ka mag-aaral kung wala nang magpapaaral sa'yo? Uuwi na ang papa mo, may sakit pa. Sunod-sunod na ang gastusin natin yan. Gagawa po ako ng paraan para makapag-aral. Hahanap ako ng part-time job dito. O kaya naman po, kakausapin ko yung dean namin kung pwede ako maipasok sa scholarship program. Bahala na. Basta hindi ako pwedeng huminto, ma. Sayang naman yung pinaghirapan ko. Kailangan kita rito, Nak. Kung magtatrabaho ka, sana ilaan mo na lang muna sa pagpapagamot ng papa mo. Pwede ka namang bumalik sa pag-aaral kapag gumaling na siya. Ma, huwag naman. Sorry, pero wala akong magagawa. Yung mga kapatid mo nga, hindi ko alam kung mapag-aaral ko pa. Alam kong pangarap mong makatapos, Nak. Pero hindi ko alam kung kaya natin sa ganitong sitwasyon. Pwede po bang patapusin ko muna yung final exam namin, ma? Malapit na kasi yun, ma Hindi ako mabibigyan ng grade kung hindi ako makakapag-exam. O sige, tutal hindi pa naman sure kung next week na talaga ang uwi ng papa mo. Babalitaan niya daw ako kapag naayos na lahat doon. Tapusin mo na muna lahat ng kailangan mong tapusin dyan. Okay po, ma. Balitaan niyo na lang po ako tungkol kay Papa, ha? Nag-aalala po ako dito. Sige, o siya, magpahinga ka na. Huwag kang masyadong mag-isip, basta't ipagdasal mo lang lagi ang papa mo, ha? Opo, ma. Ingat po kayo lagi dyan, ha? Bye, ma. Bye, anak. Papadudod para kong sinakluban ng langit at lupa noong nabalitaan kong may sakit ang tatay ko. Nagalala ako dahil hindi biro ang leukemia at marami ang namamatay sa ganong klase ng sakit. Bukod doon ay hindi na rin gumaling ang mga taong yon na may leukemia. Mapapahaba na lang ng kaunti ang buhay kung ipapagamot mo ito. Habang buhay nang pahihirapan si Papa ng sakit niya at masakit sa akin na isipin yon. Bukod sa pag-aaral ako sa kalagayan ni Papa ay gumugulo rin noon sa isipan ko ang sama ng loob dahil kailangan kong huminto ng pag-aaral. Tao lang naman ako, Papa Dudut, at naaawa man ako sa tatay ko, syempre ay nadidismaya rin ako na pati pangarap ko ay naapektuhan ng sakit niya. Pero bilang panganay ay wala naman akong choice. Ako naman talaga ang magsasakripisyo sa aming magkakapatid sa ganong klase ng sitwasyon. Nakakaawa lang din dahil baka pati ang mga nakababata kong kapatid ay pahintuin na rin sa pag-aaral kung hindi namin kakayanin ang laki ng gastusin sa pagpapagamot kay Papa. 3 linggo pa akong nagstay sa Maynila para tapusin lahat ng kailangan kong isubmit na project sa eskwelahan. Ipinaliwanag ko sa mga professor ko na kailangan kong umuwi sa Pangasinan dahil may sakit ang tatay ko. At naiintindihan naman nila kaya pumayag sila na bigyan ako ng special exam. Sa 3 linggo na yon ay halos wala akong tulog dahil sabay-sabay ang submissions at pag-review ko sa exam. Dagdag pa ang pag-aalala kung anong nangyayari sa amin dahil sa pagsubok na ibinigay noon sa aming pamilya. Noong natapos ko na ang lahat ang mga kailangan kong gawin,
umuwi na ako sa amin sa Pangasinan, Papa Dudut. Virgie, nasaan na raw ba si Crystal? Parating na siguro yon. Nung tinext ko siya kanina, nasa terminal na raw siya eh. Oh, si Crystal na yata yon. Pagbubuksan ko na ng pinto. Sandali, ako na. Maupo ka na lang dyan. O sige. Hello, Ma! Hello, Nak. Pumasok ka na nandito na si Papa mo. Hello, Papa! Kumusta ang pakiramdam nyo? Eto, ayos naman. Halika nga rito. Mayakap naman ako sa panganay ko. Namiss ko tong yakap ng papa ko. Kumusta ang biyahe mo? Traffic ba? Opo, Sabado kasi ngayon eh. Gusto nyo na bang kumain? Mamaya na po ako, Ma. Nagmerienda po ako kanina eh. Kayo na lang ho ni Papa, baka gusto nyo nang kumain. Mamaya na rin ako. Sabay-sabay na tayong kumain mamaya. O sige, doon na muna ako sa labas. Magsasalang pa ako ng labada. Tawagin nyo ako kapag gusto nyo nang kumain para maipaghain ko kayo. Sige po, Ma. Salamat. Opa, kumusta po yung sakit nyo? Stage 2 na raw sabi ng doktor. Chronic lymphocytic leukemia ang tawag. May masakit po ba sa inyo? Para kang si mama mo. Mukha bang may masakit sa akin ngayon? Ang lakas at sigla ko nga Tingnan mo. Si Papa talaga. Wala pa rin kayong pinagbago. Palabiro pa rin kahit may iniinda na. Siyempre nag-aalala lang naman po kami ni Mama sa inyo. Huwag niyo akong intindihin. Kaya ko to. Gagaling pa ako at babalik pa ako sa Dubai para magtrabaho. Ano ba yan? Iiwan nyo na naman kami rito? Ano po palang nangyari? Paano nyo po nalaman na may sakit pala kayo? Bale, naka-duty kasi ako nun. Nahihilo na ako pero akala ko antok lang. Kaya nagkape na muna ako. Pero pagtapos ko magkape, hindi pa rin nawala yung pagkahilo ko kaya nagtaka na ako. Tapos yun, nawala na ako ng malay at natumba. Buti po may nakakita kaagad sa inyo nung natumba kayo, no? Oo, meron naman akong mga kasama nun eh. Eh tapos ano po nangyari? Itinakbo na ako nun sa ospital. Tapos may test silang ginawa sa akin. Doon nakita na may leukemia na pala ako. Nalulungkot ako, Papa. Bakit naman? Kasi po, parang sandali ko lang kayong nakasama sa buong buhay ko dahil nga nasa ibang bansa kayo at nagtatrabaho. Tapos ngayon naman na umuwi nga kayo, may sakit naman. Ang unfair naman ni Lord. Kung makapagsalita ka naman, parang mamamatay na ako. Hindi naman sa ganon, Pa. Tsaka anak, huwag ka magtampo sa Panginoon ha? Hindi siya unfair. Siguradong may dahilan kung bakit kailangang mangyari sa pamilya natin tong pagsubok na to. Manalig ka lang sa Kanya. Okay po. Huwag kang mag-alala. Lalabanan ko tong sakit ko para makasama ko pa kayo ng mas matagal. Promise po yan, Pa. Oo naman, promise. Magbibihis lang po ako at magpapahinga sandali sa kwarto. O sige, pag gusto mo nang kumain pumunta ka lang sa kusina. Hihintayin ka namin bago kami maghapunan. Sige po, Pa. Papa Dudut, dahil nga huminto ako noon sa pag-aaral, natenga lang ako sa bahay pagka-uwi ko ng probinsya. Ayaw ko pa naman sa lahat ay yung walang pinagkakabalahan at parang hindi ako mapakali kapag laging nasa bahay lang. Kaya naman naghanap ako noon ng mapapasukang trabaho para na rin makatulong sa mga gastusin namin sa bahay at pati na rin sa pagpapagamot ni Papa. Ilang linggo rin akong nag-iikot noon sa bayan at nag-apply sa trabaho. Hanggang sa natanggap ako bilang waitress sa isang resto bar. Hindi naman malaki ang pasahod sa akin doon pero malakas talaga akong kumita dahil sa ibinibigay na tip ng mga customers. Lalo na ng mga foreigner. Lagi nga lang akong inaabot ng madaling araw sa trabaho at madalas ang overtime. Pagod na pagod talaga noon ang katawan ko sa bawat shift dahil hindi naman ako sanay na magpuyat. Ganon pa man ay wala akong magawa noon kundi ang magtiis, Papa Dudut. Kailangan ni Papa na magpagamot. At sa ganong panahon kung saan hindi niya kayang mag-provide sa amin dahil nga sa may sakit siya, ako bilang panganay na anak ang may responsibilidad na tumayo para sa aming pamilya.
Para lumakas ang loob ko ay inisip ko na lang noon ang sinabi sa akin ni Papa na merong dahilan kung bakit ibinigay ng Diyos sa amin ang pagsubok na ito. At hindi rin kami pababayaan ng Panginoon sa gitna ng unos na naranasan ng aming pamilya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, physically demanding talaga ang trabaho ko bilang isang waitress. Lagi ako nagbubuhat ng mga mabibigat na tray, pati na ang mga case ng beer. Bukod doon ay kalaban din ang katawan ko ang puyat. At kung minsan ay nalilipasan na rin po ako ng gutom. Kaya naman hanggat makakaya ko ay bumabawi talaga ako ng pahinga at inaalagaan ko rin ang sarili ko para makaiwas sa pagkakasakit. Kung sakali kasing magkasakit din ako, makakadagdag pa ako sa gastusin namin at wala ring kakayod para sa kakainin at pangmatrikula ng mga nakababata kong kapatid. Katagalan naman ay naging mas madali na para sa akin ang trabaho dahil nasanay na ang katawan ko. Nairaraos din namin ang buhay noong panahon na yon dahil nagbibigay naman ng pinansyal na tulong ang mga kapatid ni Papa. Lagi po silang nakaalalay sa amin at naasahan din namin sila sa ibang bagay gaya na lamang ng pagsama kay Papa sa ospital kapag may check-up siya. Minsan kasi hindi ko na magawang samahan si Papa kapag maaga ang check-up niya dahil puyat na puyat ako at pagod pa galing sa trabaho. Bukod sa pera, lubos din ang ibinibigay na suporta sa amin ng mga kapatid ni Papa, kaya naman pinagpapasalamat ko rin sa Diyos na nabiyayaan kami ng napakabait na mga kamag-anak. Hindi nila kami pinabayaan ang mga panahong kailangan namin sila. Nang mga panahong yon, Papa Dudut, ay sinantabi ko na muna ang pangarap kong makapagtapos ng pag-aaral. Nakikita ko noon kung paano maapektuhan sa sitwasyon namin ang mga kapatid ko at parang nadudurog ang puso kong makita silang nahihirapan. Lagi ko ngang sinasabi noon na kahit ako na lang sana ang magutom, mahirapan o huminto sa pag-aaral, wag lang ang mga kapatid ko. Ipinangako ko noon kay Papa na hanggat mahina at nagpapagaling siya, ako na muna ang bahala kay Mama at sa mga kapatid ko. Kaya lahat ng pangarap ko para sa sarili ko ay sinantabi ko na muna, Papa Dudut. Oh, maaga ka atang bumangon ngayon, Kristal. Opo pa, day off ko po kasi ngayon eh. Gusto ko sanang masulit yung araw na kasama kayo. Total marami naman po akong oras na magpahinga mamaya. Ah, ganun ba? Sige. Nag-almusal ka na ba? Hindi pa po, kayo po ba? Hindi pa rin. Nagluluto pa lang si mama mo sa kusina. Sabay-sabay na tayong kumain mamaya kapag naihanda na yung almusal. Sige po. Kumusta naman ang trabaho mo sa resto bar? Ayos naman po, Papa. Nung una, mahirap. Pero ngayon, sanay naman na ako sa pagod at puyat. Kung nahihirapan ka na, tumigil ka na lang sa pagtatrabaho. Mamaya magkasakit ka rin kung laging bugbog sa pagod yung katawan mo. Naku, huwag niyo na po ako intindihin pa. Kayang-kaya ko po yung trabaho ko. Pwede bang hindi kita intindihin, nak? Siyempre nag-aalala ako sa'yo. Ayoko naman na matulad ka sa akin. Puro trabaho. Ngayon eto, pinaparusahan ng sakit. Sinabi po ba ng doktor na trabaho niyo raw ang dahilan bakit kayo nagkasakit? Hindi naman, pero kasama na yon. Abusado rin kasi ako sa katawan nung malakas pa ako. Tsaka lagi rin akong pagod at puyat dahil gaya mo, panggabi rin ang trabaho ko, di ba? Papa, wala naman po akong choice eh. Kawawa naman po yung mga kapatid ko, ayokong huminto sila sa pag-aaral. Di bali na lang po akong huminto, wag lang po sila. Pasensya na anak ha. Ikaw tuloy ang sumasalo ngayon sa lahat ng responsibilidad namin ni mama mo. Kung malakas lang ako hindi ko naman hahayaan na mahirapan tayo ng ganito. Wala po yun pa. Huwag po kayong humingi ng pasensya. Bukal naman po sa loob ko ang ginagawa ko para sa pamilya natin. Basta po, mag-focus lang kayo sa pagpapagaling ha. Huwag kayong magpapastress. O siya, sige. Basta ingatan mo lagi ang sarili mo ha. Opo pa. Ay, pa, kumusta nga po pala dun sa Dubai? Okay ba ang trabaho niyo dun?
Okay naman doon. Security ako sa isang hotel. Nung una, exciting pa, syempre. Pero katagalan, parang normal na lang. Maganda po ba sa Dubai pa? Sabi kasi nila mayaman na bansa raw po yun tsaka maganda yung paligid. Yung Dubai? Oo naman. Maganda kung sa maganda talaga roon. Pero kung papipiliin mo ako, dito pa rin ako sa Pilipinas. Ay talaga po? Bakit naman? Eh syempre, nandito kayo eh. Sus! Nang bola pa si Papa oh! Bakit mo ba naitatanong? May bala ka rin bang magtrabaho doon? Hindi po sa Dubai pero pangarap ko rin po kasi makapag-abroad. Gusto ko po sana maging chef sa barko kung papala rin. Oh, bakit naman hindi? Nag-apply ka na ba? Subok lang ng subok, nak. Tsaka na po siguro, Papa. Hindi pa po ako pwedeng umalis kasi kailangan niyo po ako dito eh. Tsaka magtatapos po muna ako ng pag-aaral bago ako mag-abroad. Kung magkaroon ka ng pagkakataong magpatuloy sa pag-aaral, gawin mo ha? Di baling na-delay ka ng ilang taon. Basta wag mong susukuan yung pangarap mo. Opo pa, kapag gumaling na kayo, babalik na po ako sa pag-aaral. Sige, suportado kita dyan, 100%. Basta para sa pangarap mo, nak. Sige lang ng sige. Salamat pa. Basta magpagaling kayo ha. Magpalakas din kayo kasi aakyat pa kayo sa stage para sabitan ako ng napakaraming medal sa graduation ko. Ay, syempre. Hindi pwedeng missing in action ako sa graduation ng panganay ko, no? Teka, hindi ka pa ba nagugutom? Medyo po. Tapos na kayo magluto ng almusal si Mama? Tapos na siguro yun. Tara nga, tingnan natin sa kusina. Gutom na rin ako eh. Oo nga po, silipin na natin si Mama. Tara po pa, tingnan natin kung may almusal na. Papa Dudut, mas mabilis na nanghina ang katawan ni Papa noong nagsimula siyang magpagamot. Paliwanag ng doktor ay maaring hindi niya kinaya ang tapang ng treatment. Unti-unting bumaba noon ang platelet count ni Papa at nagsilabasa na ang mga komplikasyong dala ng leukemia niya. Halos 3 buwan lang ang tinagal ni Papa bago siya tuluyang pumanaw dahil sa multiple organ failure. Hindi ko malilimutan, Papa Dudut, ang unti-unting pagkawarak ng puso ko habang pinapanood si Papa na nag-aagaw buhay sa ospital. Para bang gumuho noon sa harapan ko ang mga pangarap kong makapagtapos ng pag-aaral dahil wala na si Papa para makita ang araw ng graduation ko. Para akong masisiraan ng bait habang nire-revive siya ng mga doktor. Nasambit ko na lang ang lahat ng dasal ko at natawag ko na rin lahat ng santo. Pero wala nang saysay ang lahat ng yon dahil oras na talaga ni Papa noon, Papa Dudut. Pakiramdam ko noon na ang unfair sa akin ang buhay. Binigyan nga ako ng panahon na makasama ang Papa ko kaso sandali lang dahil meron naman siyang sakit. Para kong pinaglalaruan at hindi ko maintindihan noon ang nararamdaman ko. Yun pala ang mahirap kapag namatayan. Huminto man ang mundo mo pero patuloy pa rin ang buhay. Noong mawala si Papa ay sabay-sabay ang problema namin. Bukod sa nagluluksa pa kami ay naghihintay din sa amin ang sandamakmak na bayarin galing sa ospital at maging sa funeral home, Papa Dudut. Nak, busy ka ba? Hindi naman po. Bakit po? Gusto sana kitang makausap eh. Tungkol po saan, Ma? Halika rito, maupo ka sa tabi ko. Ay, alam kong nagluluksa ka pa sa pagkawala ng papa mo, nak. Pero sa tingin ko, ngayon na ang tamang panahon para sabihin sa'yo yung totoo. Matagal nang hinihiling sa akin ni papa mo na gawin ko to. Pero ngayon ko lang siya mapagbibigyan kung kailan wala na siya. Bago siya mamatay, sinabi niya sa akin na sabihin ko na raw sa'yo ang totoo. Ano po bang sinasabi niyo, Ma? Ano pong totoo? Anak, hindi mo tunay na ama si Joaquin. Ha? Anong ibig niyong sabihin?
Hindi ako tunay na anak ni Papa? Ampun ba ako? Hindi ka ampon. Anak kita sa ibang lalaki, Crystal. Sinong lalaki? Teka nga muna, Ma. Bakit ngayon niyo lang sinasabi sa akin to? Ibig sabihin ba, yung mga kapatid ko, hindi ko rin sila tunay na kapatid? Kapatid mo pa rin naman sila, pero hindi sa ama. Ilang taon nang lumipas, bakit ngayon ko lang nalaman to, Ma? Patawarin mo ko, Crystal. Ayoko na sanang sabihin sa iyong totoo dahil tinanggap ka naman ni Joaquin na parang tunay niyang anak. Pero alam ko na maling itago sa iyo ang katotohanan. Sino ang tunay kong ama? Nasaan siya ngayon? Hindi ko alam. Wala akong balita sa kanya. Kahit litrato niya, wala rin ako mapapakita sa iyo. Binura ko na kasi siya sa buhay ko. Ganun na lang yun, Ma? Sasabihin niyo sa akin na ibang tatay ko tapos hindi niyo man lang siya ipapakilala? Paano nangyari na nagkaroon kayo ng anak sa ibang lalaki kung may asawa na kayo? Wala nun si Joaquin dito sa Pilipinas nung mangyari yun. So niloloko niyo si Papa? Habang nagpapakahirap si Papa sa ibang bansa, nandito kayo at may kinakalantari na iba? Paano niyo nagawa yung ganun, Ma? Anak ko, minahon ka. Pinagsisisihan ko na ang nagawa ko. Hiningi ko na ng tawad kay Joaquin yun at pinatawad na niya ako. Kaya nga tinanggap ka niya ng buo at hindi tinuring na iba. Kung pinatawad na kayo ni Papa, ako hindi. Akala niyo ba kay Papa ka lang nagkamali sa ginawa ninyo? Paano naman ako, Ma? Ilang taon niyo akong ginawang tanga. Kung hindi ba nagkasakit at namatay si Papa, sasabihin niyo pa rin ba sa akin ang totoo? Malamang hindi, no? Alam kong nagkamali ako, Crystal. Naintindihan ko kung bakit ganyan ang reaksyon mo. Inaasahan ko nang magagalit ka sa akin. Pero sana mapatawad mo ko. Ako na lang ba ang walang alam, Ma? Yung mga kapatid ko, alam ba nila na hindi nila ako buong kapatid? Walang alam ang mga kapatid mo. Sasabihin ko pa lang din sa kanila. Walang ibang nakakaalam? Yung mga tita mo, alam nilang lahat. Pero huwag kang magalit sa kanila. Nakiusap ako sa kanila na hayaan nilang ako mismo ang magsabi sa'yo. Bakit ngayon niyo lang sinabi sa akin to, Ma? Hindi man lang ako nakapagpasalamat kay Papa. Ni minsan hindi niya pinaramdam sa akin na hindi niya ako kadugo. Sobra-sobra yung kabutihan na pinakita niya sa akin pero hindi ko malang nagawang magpasalamat sa kanya. Patawarin mo ko, Crystal. Hindi ko alam kung kaya kong gawin yun sa Teka, ngayon, Crystal, Ma. saan ka pupunta? Hindi ko alam. Gusto ko muna mapag-isa. Hindi ko kayo kayang tingnan. Anak, sandali lang. Huwag ka umalis, nakikiusap ako. Patawarin mo ako, anak. Teka lang, sandali. Iwan niyo nga ako. Hayaan niyo muna ako mapag-isa sa kwarto ko. Hindi ko kayang magtagal dito sa sala dahil nasusuka ako sa pagmumukha ninyo. Crystal, sandali. Anak! Papa Dudut, ikinagalit ko talaga ng matindi ang revelasyon sa akin ni Mama. Dahil na rin siguro sa halo-halong emosyon na nararamdaman ko ng mga panahong yon. Sabay-sabay ang galit, sama ng loob, pati ng pagluluksa ko sa pagkamatay ni Papa. Gulong-gulo din ang isipan ko noon kung dapat ko bang hanapin kung sino ang tunay kong ama. May parte sa akin na gustong malaman kung nasaan na siya. Pero may parte rin sa akin na masama ang loob dahil sa tinagal-tagal ng panahon ay hindi naman niya ako hinanap at kinumusta. Nagdadalawang isip ako noon kung hahanapin ko ba siya o hahayaan ko na lang dahil mukhang hindi naman interesado ang tunay kong ama na makilala ko. Nang mga panahong yon ay lumayas ako sa bahay namin, nakituloy muna ako noon sa isang kaibigan ko na nakatira malapit sa pinapasukan kong resto bar sa bayan. Minabuti ko nang umalis na lamang muna sa amin para magpalipas ng galit ko kay Mama. Kahit na hindi na ako sa bahay namin tumutuloy, linggo-linggo pa rin ako nagbibigay ng pera sa mga kapatid ko, Papa Dudut. Kahit malaki ang galit ko noon kay Mama, ay hindi ko magawang pabayaan ang mga kapatid ko dahil alam kong wala naman silang ibang maaasahan kundi ako lamang. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Papadudot sa ibang bahay muna ako na nuluyan habang nagpapalipas ng galit kay mama. Nakitira ako noon sa kaibigan ko na malapit sa pinapasukan kong resto bar sa bayan. Nang mga panahong yon ay tuloy-tuloy naman po ang pagbibigay ko ng suporta sa mga kapatid ko. Lahat ng yon ay ginagawa ko at nagbibigay po ako ng pinansyal sa tulong para sa mga kapatid ko para sa pag-aaral nila. Kahit galit ako noon kay mama ay hindi ko naman maatim na pabayaan sila, lalo na ang mga kapatid ko, dahil ipinangako ko noon kay papa noong nabubuhay pa siya na aalagaan ko ang pamilya namin kapag nawala siya. Ang pagsuporta ko sa mga kapatid ko ang nagsisilbing pagtanaw ko ng utang na loob kay papa dahil tinanggap, minahal at binuhay niya ako noon na parang tunay niyang anak. Ikinalulungkot ko ang mabilis na pagkawala ni papa sa amin. Nangihinayang ako noon dahil hindi ko man lang nagawang magpasalamat o bumawi sa kanya bago siya namatay. Ang dami ko pa sanang plano at bala ko pang iparanas sa kanya ang masarap na buhay, kaso'y hindi ko na matutupad ang mga plano kong yon dahil wala naman na siya. Noong nakabukod ako sa amin ay nagkaroon ako ng mahabang panahon para magnilay-nilay. Na-realize ko na ang ikli lamang pala talaga ng buhay, lalo na kapag tinamaan ka ng malubhang sakit. Anumang oras ay pwede kang mawala dito sa mundo. Gaya na lamang ni Papa, na halos buong buhay niya ay kumakayod siya para sa amin. Tapos sa isang iglap, may sakit na siya. At doon na nga nagwakas ang kwento ng buhay niya. Nakakatakot mang isipin pero hindi natin alam kung gaano karaming oras na lamang ang natitira sa atin dito sa mundo. Napag-isip-isip ko noon na nagsasayang lamang ako ng oras noong galit ako kay mama. Baka isang araw ay magulat na lamang ako sakaling mabalitaan kong wala na rin pala siya. At baka pagsisihan ko yon dahil hindi ko sinulit ang mga panahong nandito pa siya at nabubuhay. Naisip ko rin kung nandito pa si Papa, alam kong ikasasama ng loob niya na nagtatanim ako ng galit kay Mama. Kung nagawa ni Papa na patawarin si Mama ay kakayanin ko rin siguro pagdating ng tamang panahon. Ipinagdasal ko sa Diyos na bigyan niya ako ng lakas ng loob na mapatawad ko si mama. Naging effective naman ang panalangin ko dahil unti-unti ko ring napatawad si mama noon. Halos 3 buwan din akong hindi nagpakita sa kanya hanggang sa dumating ang araw ng birthday ni mama, kaya umuwi ako sa amin para sorpresahin siya, Papa Dudut. Kayo ng plato? Oh, Crystal! Hindi kita napansin. Nandyan ka pala. Happy birthday po, Ma. Eto po, may dala akong cake para sa inyo. Naku, nagabala ka pa. Salamat, nak. Pakilapag na lang dyan sa mesa. Oh, bakit kayo umiiyak, Ma? Ikaw kasi Bigla-bigla kang sumusulpot dito. May dala ka pang cake. Nakakagulat ka naman. Wala ka pa rin pinagbago talaga, Ma. Ang drama mo pa rin. Kumusta naman po kayo dito? Ayos naman. Ikaw, kamusta ka? Ang tagal mong nawala. Grabe ang pag-aalala ko sa'yo. Huwag kayong mag-alala, maayos naman po ako. Doon po ako tumuloy sa kaibigan ko. Mabuti nga kasi malapit siya doon sa resto bar eh. Hindi ako nahihirapan sa pag-uwi pag galing ako sa trabaho. Kinuwento nga pala sa akin ng kapatid mo na nagbibigay ka pa rin daw ng pambaon nila sa eskwela. Salamat, anak. Hindi mo pinabayaan ang mga kapatid mo kahit may galit ka sa akin. Hay nako, ang daldal talaga ni Bunso. Sabi ko wag nang ipaalam sa inyo eh. Alam mo naman yung batang yun. Numero 1 tsismoso.
Hindi po ba kayo pinahihirapan ng mga bata rito? Kayo lang po mag-isa. Sanay naman ako sa mga yon. Nung nasa Manila ka at nasa abroad ang papa mo, di ba kami lang naman ang magkakasama rito? Ay, o nga po pala. Anak, gusto ko lang uling humingi ng tawad sa'yo. Alam ko, hindi ako nakapag-sorry ng maayos nung huli tayong nag-usap eh. Nandito ka ngayon, kaya sa tingin ko naman napatawad mo na ako. Pero gusto ko pa rin makapag-sorry sa'yo ng maayos. Ma, wala na po yun. Huwag yun ang intindihin yun. Ang totoo niyan, gusto ko rin po mag-sorry sa inyo. Kasi nadala ako ng emosyon ko eh. Nawalan ako ng respeto sa inyo. Alam ko pong may nasabi ako masasakit na salita, kaya sorry po talaga, Ma. Wala yun sa akin, Nak. Sa laki ng pagkakamali ko sa inyo ng papa mo, kulang pa yung mga salitang yun. Di bali po, Ma. Ang mahalaga, napatawad na kayo ni Papa. Tsaka napatawad ko na rin po kayo. Kalimutan na natin yung mga nangyari. Tungkol pala sa tunay mong ama. Kung gusto mo siyang hanapin, tutulungan kita. Pinag-isipan ko nga po yan habang wala ako rito sa bahay. Inisip ko kung hahanapin ko pa ba siya. Pero wag na lang siguro, Ma. Bakit naman? Hindi rin naman po niya ako hinanap eh. Baka hindi niya ako gusto makilala. Sigurado ka ba, Nak? Ayaw mo makilala kung sino ang tunay mong ama? Mukhang tahimik na po ang buhay niya ngayon. Baka po may bago na siyang pamilya. Ayoko na magulo pa sila kung sakali. Sige. Basta kung magbago ang isip mo, pwede kitang tulungan na hanapin siya. Hindi na naman po importante kung sinong tatay ko, Ma. Ang mahalaga naman po kayo ang naging nanay ko. Kontento na ako roon, Ma. Salamat, anak. Tsaka may tatay naman ako eh. Hindi ko man siya kadugo, hindi naman niya ako tinuring na iba, di ba po? Tama ka dyan. Napakaswerte natin kay Joaquin. Tinanggap ka niya at minahal. Ako naman, pinatawad niya. Napakabait ng asawa ko. Ay, sumalangit nawa siya. Sana lang mas mahabang panahon pa po yung pinagkaloob ng Diyos sa amin para nakasama ko siya, no? Oo nga. Ma, may sasabihin nga po pala ako sa inyo. Ano yon? Kung babalik po ba ako dito sa bahay, welcome pa po ba ako? Abay, syempre naman. Kahit kailan, lagi kang welcome dito, no? Babalik ka na ba? Kung okay lang po sa inyo. Oo naman, okay talaga yan. Miss na kaya kita rito kung alam mo lang. Okay, babalik na po ako, Ma. Ang bait talaga ng Panginoon. Lahat ng dasal ko natupad ngayong araw ng birthday ko. Ano po bang pinagdasal nyo? Ipinagdasal kong mapatawad mo na ako at sana umuwi ka na rito sa bahay. Natupad nga po lahat ng dasal nyo, Ma. Ang galing naman. Itong cake nga pala. Baka gusto mo nang kumain. Ay, sandali lang po. Humiling po muna kayo bago natin hiwain yung cake. Kailangan pa ba? Natupad na nga ang mga hiling ko. Si Mama talaga. Tatawagin ko lang yung mga kapatid ko, Ma, para kakantahan namin kayo ng happy birthday. Sige. Maghahain na rin muna ako habang tinatawag mo sila. Papadudot matapos kong sorpresahin sa bahay si Mama noong birthday niya, ay umuwi na ulit ako sa amin. Naawa rin kasi ako kay Mama noon dahil mag-isa niyang inaasikaso ang bahay at inaalagaan ang mga kapatid ko. Tumatanda na rin si Mama noon at alam kong hindi na madali para sa kanya ang gumawa ng mga gawaing bahay ng mag-isa. Habang nagtatrabaho ako noon bilang waitress ay tumatanggap naman si Mama ng labada bilang sideline niya para kumita rin ng pera. Nagtutulungan kaming dalawa ni Mama noon na itaguyod ang pamilya namin at pag-aralin ang mga kapatid ko. Malaki ang naging epekto sa relasyon naming mag-ina ang pagtutulungan naming dalawa ni Mama. Mas lalo pa kaming naging close sa isa't isa at naging mas madali para sa amin na tanggapin ang pagkawala ni Papa. Magkasama kaming pinatibay ng mga hinarap naming mga pagsubok, Papa Dudut.
Crystal, nadala ba natin yung kandila at posporo? Opo ma, nandito po sa bag. Pakilabas mo nga at ipagtitiri ko na ng kandila ang papa mo. Eto po. Akalain mo yun? 1 taon na palang nakalipas mula nung nawala ang papa mo. Oo nga po eh. Ang bilis ng panahon, no? Akala ko hindi natin makakaya ang buhay kung wala si papa mo, nak. Pero sa awa ng Diyos, eto tayo. Nakakaraos naman. Nakikita po tayo ni Papa ngayon. At sure po akong proud siya sa atin, ma. Oo naman, lalo na sa'yo. May sakit pa lang nun si papa mo, ikaw na ang tumayong tatay ng mga kapatid mo eh. Palakasan lang po talaga ng loob, ma. Wala naman po tayong magagawa eh. Tuloy lang ang buhay. Kung nasaan man si Joaquin ngayon, sana masaya siya at wala ng paghihirap. Sana nga po, ma. Sa totoo lang po, nung nawala si Papa, parang nabunutan din po ako ng tinik sa dibdib. Malungkot man na wala na siya, at least hindi na siya pinahihirapan ng sakit niya. Oo nga eh. Nakakaawang tingnan ng papa mo noon. Sobrang payat na at nanghihina. Kapag nakikita ko siyang iniinda yung mga masakit sa katawan niya, parang nasasaktan din ako. Ako rin po. Hindi man natin kasama si Papa ngayon. Mas okay na yon kesa naman nabubuhay nga siya pero nagdudusa naman at saka nasasaktan. Kaya nga. Ay, yung suman pala, ilabas mo na. Maglagay tayo rito sa puntod niya, paborito ng papa mo yung patupat. Ito po, 3 patupat para kay Papa. Naalala ko nun, ma, tuwing mamamalengke ako, laging requesto ni Papa. Magtatampo siya kapag nakalimutan kong bumili. Simple lang ang kaligayahan ni papa mo. Ako naman dati, lagi niyang request na magluto ako ng palabok. Paborito niya yun. Oo nga po pala, sayang naman hindi tayo nakapagdala. Hindi bale, sa susunod na lang na pagbalik natin. Sige po. Dati kapag nagre-request siyang magluto ko ng palabok, umaangal pa ako. Masyado kasing matrabaho eh. Kaya sabi ko bumili na lang kami pero ayaw niya. Gusto niya talaga yung luto ko. Ang kulit talaga ni Papa, no? Naku, sinabi mo pa. Alam niyo ba, ma, ilang buwan bago mamatay si Papa, nag-usap kaming dalawa. Tungkol saan? Tinanong ko siya noon kung maganda ba sa Dubai. Sabi niya maganda raw doon. Pero mas gusto pa rin niya rito sa Pilipinas kasi nandito tayo. Bolero talaga yung papa mo. Yan nga rin po yung sinabi ko sa kanya eh. Naikwento ko rin po sa kanya na balang araw kapag natapos na po ako sa pag-aaral, gusto ko rin makapag-abroad gaya niya. Oh, anong sabi niya? Ayun, suportahan daw po niya ako. Sabi ko nga na magpagaling po siya eh, para mapanood niya ako sa graduation. Kaso sayang, wala na po siya. Hindi na niya ako makikitang magtapos kung sakali. Anak, kung gusto mo mag-aral, gawan mo ng paraan. Baka may scholarship ka naman na pwedeng makuha. Huwag puro kami ang alalahanin mo ha. Isipin mo rin ang sarili mo at mga pangarap mo. Kung pangarap mong makapagtapos ng pag-aaral, suportado rin kita dyan, syempre. Talaga po? Oo naman. Hindi man makakapunta ang papa mo sa graduation mo, edi ako na lang. Kami na mga kapatid mo. Salamat ma ha. Hindi ko po kayo bibiguin. Salamat din. Dahil napakabuti mong anak sa amin ng papa mo at napakabuti mo ring ate sa mga nakababata mong kapatid. Papadudot kung meron mang naging aral sa akin ang mga pinagdaanan ko sa buhay, yon ay ang magpatawad. Masyadong maikli ang buhay para sayangin natin ito sa sama ng loob at galit. Hayaan nating madama natin ang ating emosyon at pag lumipas na ito ay matuto tayong magpatawad at mag-move on. Dahil sa pagpapatawad ko kay mama, mas lalo pang tumatag ang pamilya namin at ngayon ay hawak kamay naming hinaharap ang anumang mga pagsubok sa buhay. Sa ngayon ay nakakaraos naman po kami. Yung kapatid kong sumunod sa akin, sa awa ng Diyos, ay graduating na ng high school. Yung iba kong mga kapatid ay puro top din sa klase nila at napakasipag mag-aral. Kaya naman kahit mahirap ang maging isang breadwinner,
ay nilalakasan ko ang loob ko at laban lang ng laban. Ako naman ay ginamit ko ang experience ko sa resto bar at nag-apply ako sa barko bilang waitress. Nagsabit din po ako ng application sa ilang mga kumpanya sa abroad sa mga trabahong related sa pagiging waitress o bartender. Kung papalarin ako matanggap, baka umalis muna ako ng bansa sandali para makapag-ipon ng pang-tuition. Para pag-uwi ko sa Pilipinas ay saka ko naman ipagpapatuloy ang pag-aaral ko. Kung hindi naman ako matatanggap, dito na muna ako sa amin at susubukang maging working student. Ano man ang mangyari ay hindi ko bibitawan ang mga pangarap ko dahil pinangako ko kay Papa na tutuparin ko ang mga yon. Wala man siya rito, inaalay ko naman sa kanya ang lahat ng tagumpay na nakamit ko at makakamit ko pa. Maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut, sa pagbabahagi ng kwento ko sa Barangay Love Stories. Sana kahit papaano ay mayroong ma-inspire sa mga pinagdaanan ko, lalo na ang mga breadwinner ng pamilya. Yung mga may galit sa kanilang magulang o sa mga nawala ng mahal sa buhay, sana po ay makuha ninyo na ang inyong katahimikan. Makuha ng inyong puso ang magpatawad. Alam kong hindi madaling proseso pero palalayain ng pagpapatawad ang mga kalooban ninyo mula sa sakit. Basta laban lang ng laban anuman ang mga pagsubok sa buhay. Isang taus-pusong pasasalamat po sa inyo, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Kristan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mahirap pabalikin ang isang taong gumawa ng hindi maganda sa atin. Pero may ilan na kaya itong gawin dala ng pagmamahal na humalo sa karupukan. Ikaw, kabarangay, handa ka bang magpabalik ng isang taong minsang nakagawa ng hindi maganda sa iyo? Dear Papa Dudut, hindi talaga palaging nasa ilalim ka. Makakaahon ka rin at mapupunta sa ibabaw. Makikita mo rin ang ganda ng tuktok. Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Barbie, 35 years old at maraming pinagdaanan sa buhay. Pero ni minsan ay hindi ako sumuko. Lalo't nakaasa sa akin ang nag-iisang inspirasyon ko. Ang 65-year-old kong nanay. Kaming dalawa na lang ang magkasama sa halos 2 dekada. Matapos po kaming iwan ng aking tatay. Matapos nga ang pag-iwan sa amin ni tatay ay naranasan namin ang iba't ibang hirap. Hindi ko na halos maproteksyonan noon si nanay dahil kahit ako mismo ay hirap nang makabangon noon. Pero nagawa ko. Hindi na ako nakapagtapos ng pag-aaral at maaga akong nagtrabaho para matulungan ko si nanay. Gustuhin ko mang makapagsuot ng toga at makapasok sa mga kumpanyang magaganda ay hindi ko nagawa, Papa Dudut. Mas inuna kong mag-survive kasama si nanay. Kung ano-anong pinasok kong trabaho noon. Mula sa pag-aabot ng flyer sa mall hanggang sa pagbebenta ng French fries sa isang university hanggang sa napagod na akong maging isang empleyado. Nagsimula na akong magnegosyo at ang unang negosyo ko ay ang mga street food at milk tea sa isang elementary school. Hindi nga lang yun pumatok. Hindi pa rin ako sumuko. Sumunod kong negosyo ay ang pagbebenta naman ng mga abubot para sa mga babae. Pumatok yun nung una pero pansamantala lang. At tulad ng nauna kong negosyo ay nagwakas na po ito.
Hanggang sa umabot na ako sa pagnenegosyo ng mga pajama. Doon na ako tinamaan ng swerte dahil sa pagbebenta ko nito, nakabili ako ng maliit na bahay para sa amin ng nanay ko. Nagtuloy-tuloy ang swerte at sa wakas ay nakatakas na rin ako sa ilalim ng buhay na ito. Nasa ibabaw na ako at buong puso akong nagpasalamat sa Diyos na hinayaan niya akong mapunta sa tuktok, Papa Dudut. Welcome sa ating bagong bahay, Nay! Atin na ito? Sure na? Oo naman po. Makakaasa kang hindi na tayo uupa. Hindi na tayo magdadahilan kung bakit madedelay ang bayad natin sa upa. Pwede mo nang palitan ng kulay ng dingding kahit anong oras mo gusto. Hindi na tayo magtitiis sa matingkad na green na pintura. Pwede na rin ako magpabutas ng dingding para makapagsabit ng mga picture frame natin. Ikaw ang reyna ng bahay. Kahit isabit mo pa ako sa dingding, pwede na. Tara, Nay, pasok na tayo sa loob. Hoy! Ang ganda nitong bahay natin. Ang ganda! May sarili na ba akong kwarto rito, anak? Bibilin ko ba to kung wala? Siyempre meron. Kwarto mo nga ang pinakamalaki. Ay, hindi na! Magpalit tayo ng kwarto. Ibigay mo sa akin ang pinakamaliit. Sapat na yun sa akin. Hindi na po, Nay. Ay, hindi pwede. Ikaw ang nagsumikap na bumili nito. Kailangan mo ng malaki at magandang kwarto para ma-enjoy mo naman tong pinaghirapan mo. Mas mag-e-enjoy ako kapag nakita kong komportable at masaya kayo. Lagi niyong sinasabi sa akin na bata pa lang kayo, pangarap niyo nang magkaroon ng sariling kwarto para maimbakan ng mga gamit niyo. Pero... Walang pero. Sa'yo na yung pinakamalaking kwarto, Nay. May sariling banyo pa yun para hindi na kayo mahirapan kapag magigising kayo sa madaling araw para umihi. Salamat, anak, ha? Walang dapat ipagpasalamat sa akin. Kung meron mang magsasabi niyan, dapat ako. Bilang na bilang ko kaya lahat ng sinakripisyo niyo sa akin mula pagkabata. Lalo na nung iniwan tayo ni tatay. Ang demonyo mong tatay. Siya na lang kaya ang ipako ko sa dingding, ano? Mali yata na nabanggit ko si tatay. Hindi ka pa pala marunong magpatawad. Mas pipiliin ko pang pinturahan ng matingkad na green itong dingding natin kesa patawarin ng damuho mong tatay. Huwag ka nang bitter kay tatay. Kasi kung hindi naman niya tayo iniwan, hindi tayo mapupunta sa kalagayan natin ngayon. Asensado na at may sarili ng tahanan. Pero bago tayo umabot dito, halos lumubog ako sa mga tiniis kong hirap. Tiniis ko na makita kang mainggit sa mga kapitbahay nating bata dahil hindi kita mabilhan ng kahit na isang tsokolate o bagong panali ng buhok. Niregalo sa Pasko, hindi ako makapag-abot. Nay, hindi na mahalaga yun. Nakayanan naman nating pareho at nalagpasan. Ang importante, yung ngayon. Andito tayo ngayon sa loob ng sarili nating bahay, oh. Wala na tayong utang. Hindi na tayo problemado sa pang-ulam. Hindi na tayo matatakot na mapuputulan ng kuryente o tubig. Ay, hindi na tayo iiyak kada gabi kakaisip kung saan tayo kukuha ng pang-almusal kinabukasan. Ay, basta, demonyo pa rin ang tatay mo. Ang haba ng pagdadrama ko sa kapalaran natin tapos bigla mong sisingit yung galit mo kay tatay. Sana makasingit siya ng pwesto sa impyerno. Patawarin mo na siya. Ako nga wala na akong galit sa kanya kasi pinalitan naman ni Lord ng blessings yung pagkawala niya. Napailing na si nanay dahil ang bilis ko raw patawarin ang ginawa ni tatay sa amin. Bakit daw hindi ko matandaan na halos 2 dekada kaming naghirap dahil sa ginawa niyang pag-iwan sa amin? Bakit pa ba ako magagalit? Hinayaan naman ni Lord na maging maayos ang buhay namin. Pero naiintindihan ko naman si nanay kung bakit dala pa rin sa puso niya ang galit kay tatay. Minahal kasi niya ng sobra si tatay, Papa Dudut.
First love pa naman niya si tatay. Kaya masakit nga naman sa puso niya na isang araw, tatalikuran na lamang siya ng lalaking unang minahal niya. Ang masakit dito, ang rason ay dahil ayaw na niyang buhayin kami. Masyado raw siyang nalunod sa mga responsibilidad sa amin. Napagod siya sa amin. Napagod na siyang maging ama't asawa kaya sumama siya sa isang baklang nagkagusto sa kanya. Nagsama silang dalawa at balita namin ay binigay kay tatay ng baklang yon ang lahat ng luho at mga kailangan niya. Hindi na bumalik sa amin si tatay at wala na rin kaming naging balita sa kanya. Nakatikom na lang din ang bibig ng mga kakilala ni tatay na may alam kung nasaan siya. Wala na rin namang kaming naging pakialam noon. Mula noong nagdesisyon siyang iwan kami ay nagpasya na rin kaming kalimutan siya kahit na mahirap. Lalo na sa parte ni nanay. Naalala ko pa sa mga unang gabi at linggo na wala na si tatay. Katabi ko noon si nanay at rinig ko ang bawat hikbi niya na itinatago niya sa kumot. Nagkamali siya at hindi niya yon naitago sa akin. Narinig at nakita ko ang lahat pero mas pinili ko lang na huwag sabihin yon sa kanya. Dahil alam kong nahihiya siya, na nasasaktan siya at nalulungkot dahil sa pag-alis ni tatay. Kaya naman nagpakatatag ako, Papa Dudut, para sa kanya. At araw-araw ay pinapangako ko na papalitan ko ng mas maganda at masagana ang ginawang pag-iwan sa kanya ni tatay. Natagalan man ang pagkamit ko noon pero nagawa ko pa rin, Papa Dudut. Day! Ba't gising ka pa? Gabing-gabi na. Binibinyagan ko lang tong bagong sofa natin. Halika, tabihan mo ako rito. Ay, ang lambot ng nabili mong sofa, di ba? Mabuti naman at nagustuhan nyo. Pinili ko talaga yung pinakamalambot sa mall. Inupuan ko lahat ng sofa ron. Ito lang yung alam kong magugustuhan nyo. At nagustuhan ko nga. Salamat anak ha. Natatandaan ko kasi nung sinabi nyo na sumakit na yung likuran nyo dun sa plastic na upuan natin dun sa dati nating bahay. Nilalagyan nyo pa nun ng karton para di ganun katigas. Wala rin namang epekto yung karton. Niloloko ko lang ang sarili ko. Parang nung panahon na niloloko ko ang sarili ko, nababalik pa ang tatay mo kapag naisip niyang babae pala ang gusto niya. Hindi naman dahil sa kasarian kaya tayo iniwan ni tatay. Gusto lang niya ng komportabling buhay. Yung nabibili lahat ng luho niya nang hindi nagtatrabaho. Buhay tamad ang gusto niya. Alam niyo naman yung ugali niyang yun dati pa, di ba? At mukhang nakuha naman niya lahat ng gusto niya. Salamat sa baklang binigay lahat ng luho niya. Ay, wag na nga natin siyang pag-usapan. Tumitigas lang bigla tong sofa eh. Hindi ko lang talaga kasi maintindihan kung bakit nakayanan niyang sukuan ng pamilya niya. Kahit hindi na ako. Ikaw na lang na anak niya mismo eh. Bakit nasikmura ka niyang sukuan? Kasi hindi na niya masikmura ang hirap ng buhay. Ay, kung nakapaghintay lang sana siya hanggang sa magdalaga ka, di sana kasama natin siya ngayon sa pag-asenso. Kasama natin siyang nakalipat dito. Hindi rin, Nay. Pakiramdam ko hindi natin to maaabot kung hindi niya tayo iniwan. Kasi yung pag-iwan niya sa atin na naging inspirasyon ko para magpursigi eh. Kung hindi niya tayo tinalikuran, baka lumaki akong tamad tulad niya. Ay, hindi ko naman papayagan yon. Dapat magaya ka sa akin na masipag. Kaya nga nagpapasalamat ako na umalis na siya sa buhay natin. Kasi nagkaroon ako ng maraming oras para magaya sa'yo. Ang swerte ko nga at marami akong natutunan at namana sa'yo. Uy, ang galing mong mambola. Yan ang namana mo sa demonyo mong ama. Hanggang ngayon, demonyo pa rin ang tingin mo sa kanya? Totoo naman kasi. Change topic na po. Nakikita ko na naman yung ugat sa noon nyo. Pumipintig-pintig na naman. Hindi puso ko ang tumitibok-tibok kapag naaalala ko siya. Yung ugat ko sa noo. Special talent talaga ng tatay mo to.
Kaya nga, para makapahinga na yung ugat nyo sa noo, wag na nating banggitin si tatay. Nakaka-nega vibes pa rito sa bahay eh. Bawal yan sa feng shui. Maglagay tayo ng bagwar yan sa pintuan para itaboy ang kaluluwa ng tatay mo palayo sa atin. Mukha namang buhay pa si tatay, kaya imposibleng dumalaw ang kaluluwa niya rito. At nay, hindi pang taboy ng kaluluwa ang bagwa. Basta gumamit tayo ng pangtaboy sa tatay mo. Kahit ano, insenso, o kaya kutsilyo. Bawang! Bumili tayo ng bawang. Isabit natin sa pinto. Nay, hindi na natin kailangan yan. Siguradong hindi na babalik si tatay. Ay, hindi natin sigurado. Sigurado ako. Halos 2 dekada na siyang wala. Kung gusto niyang bumalik, dapat dati pa. Sana talaga wag na siyang bumalik. Kahit bumalik siya, wala na siyang babalikan pa. Tama! Hindi niya mararanasang umupo sa malambot na sofa na to. At nakuha ko to ng 40% off pa. Matulog na tayo, Nay. Maaga pa ako magde-deliver ng mga benta kong pajama. Inakay ko si nanay patayo at papunta sa kanyang kwarto. Habang naglalakad kami papunta sa kanyang kwarto ay panay pa rin ang ngit-ngit niya tungkol kay tatay. Ramdam ko ang pait sa hangin sa tuwing nagkukwento si nanay, papadudot ng galit niya kay tatay. Tinatawanan ko na lamang para hindi na lalong mag-apoy pa ang galit na nararamdaman niya. Nang maihatid ko na si nanay at nasiguradong nakahiga na siya sa kanyang kama ay pumunta ako sa kusina para uminom ng tubig. Pagkatapos uminom ng tubig ay nilibot ko ang buong bahay. Tahimik ko lang na ginawa yon dahil baka magising pa si nanay at baka bigla pang maalala si tatay. Napangiti ako habang pinagmamasdan ang bahay na pinaghirapan ko. Hindi yung ganong kalaki pero masaya ako at kontento. Proud ako dahil galing yon sa pinaghirapan ko. Huminga ako ng malalim, ang bango ng bahay. Hindi na katulad ng mga inupahan namin dati na amoy estero at pugad pa ng mga krimen. Safe na kami roon, Papa Dudut. Makakatulog na kami ng maayos nang hindi iniisip kung merong papasok sa bahay namin para pagnakawan kami. Safe na kami roon. Hindi na kami magkakaproblema kung bigla kaming paalisin ng landlady dahil biglang magbabago ang isipan niya na paupahin kami. Naiiyak ako habang binabalikan ang mga hirap namin ni nanay sa mga nauna naming tinirhan. Kung paano namin tiniis na mabastos ng mga lalaking lasing sa daanan tuwing madadaanan namin sila. Hanggang sa pakikipagpatintero sa mga daga na pumapasok sa loob ng bahay namin. Safe na kami roon, payapa na ang paligid. Payapa na ang mga puso namin at wala na kaming ibang mahihiling pa. At puro na namang pasasalamat ang binubulong ng mga puso namin matapos ang lahat ng pasakit. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, naging masaya at payapa ang mga unang buwan namin sa bahay. Nakapamili na rin kami ng mga kailangan namin. Bago na lahat ng aming kagamitan. Malayo sa mga naging gamit namin sa dati naming mga tinirhan. Panay pa nga ang picture ni nanay sa bawat sulok ng bahay. Halos araw-araw din niyang binibida ang bahay namin sa Facebook. Sabi ko nga sa kanya huwag na niyang gawin yon dahil hindi lahat ng nakakakita ng post niya sa Facebook ay natutuwa. Baka kako maka-evil eye ang ilan sa kanila. Sagot naman niya ay hindi mananalo ang inggit sa pinaghirapan namin. Napangiti ako kay nanay, Papa Dudut, at ramdam naming kakampi namin noon ng Diyos. Kaya hinayaan ko na lamang siyang gawin kung ano man ang magpapasaya sa kanya. Hinayaan ko siyang i-post lahat ng mga nakamit naming mga biyaya. Alam ko talagang nagbigay ng saya sa kanyang bago naming bahay, Papa Dudut. Kontento na ako, makita ko lang talaga si nanay na maginhawa at komportable sa buhay. Maayos ang negosyo ko at patuloy ang pasok ng mga masisiglang customers. Panalo na ako sa buhay, Papa Dudut, puro pasasalamat na lamang at wala nang dapat na ikatakot pa.
wala ng pangamba. Pero nagkamali ako. Parang binigyan ng hangganan ang lahat. Isang araw ay dumating ang lalaking dahilan ng pangamba at takot sa buong buhay ko, Papa Dudut. Walang iba kundi si tatay. Dumating siya sa panahong hindi ko inaasahang darating pa siya. Isang hapon pagkatapos kong makipag-meeting sa mga supplier ko ng pajama, umuwi ako kaagad ng bahay para ayain si nanay na lumabas at magmeryenda. Pero laking gulat ko nang makita kong kausap at katawanan niya si tatay sa sofa na parabang walang galit na nararamdaman. Hindi ako kaagad nakaimik nang makita ko sila. Hindi nga nila ako kaagad napansin na dumating dahil masyadong maingay ang tawanan nila para marinig ang pagbukas ng pinto at pagtayo ko sa kanilang likuran, Papa Dudut. Parehas lang tayong 65 years old, no? Parehas lang tayong tumatanda. Tigilan mo nga ako sa katutokso sa edad ko. Pero kahit tumanda ka pa, iba pa rin talaga ang ganda mo. Wala ako halos makitang wrinkles sa mukha mo. Ano ba sikreto mo? Botox? Anong botox ka riyan? Wala lang akong stress sa buhay. Kaya hindi ako dinadapuan ng wrinkles. Aba, sana all. 65 years old ka na? Sumasana all ka pa? Barbie anak, dumating ka na pala. Kanina pa po. Ay ganun ba? Pasensya na kung hindi kita napansin. Itong tatay mo naman kasi. Bakit andito siya? Eh kasi… Napadaan lang ako anak. Dumadalaw lang. Napadaan lang? Ganun na lang yon? Parang walang naganap sa halos 2 dekadang paglayas mo? Barbie, hindi ka dapat ganyan makipag-usap sa bisita. Maling bisita kasi yung pinapasok nyo. Barbie! Maling timing ata ako ng pagpunta. Pasensya na anak. Mukhang pagod ka kaya ayaw mo mag-asikaso ng bisita. Kahit pagod ako, kaya kong umasikaso ng bisita. Maliban sa inyo. Mabuti pa, aalis muna ako. Pasensya na ulit. Salamat. Huwag na sanang mauulit to. Tsaka huwag na kayong mag-ingat pag alis nyo. Anak, bakit mo naman ginano ng tatay mo? Maayos ka naman yung pinakiharapan na. Bukas na bukas yung bibili tayo ng bagwa para maitaboy ang kaluluwa ni tatay. Hindi ako nagbibiro. Mali ang pagtrato mo sa tatay mo. Bakit ko siya itatrato ng tama? Alam niyo naman ang ginawa niya sa atin, di ba? Oo, alam ko. Hindi ko yun makakalimutan kahit kailan. Talaga ba? Parang sa tingin ko nakalimot ka na sa ginawa niya eh. Yung tawanan na tinginan niyo kanina, parang may nagbabalik na feelings. Masyadong malagkit. Hindi na pwede yon. Bibili talaga ako ng bagwa bukas sa Binondo. Humanda talaga ang kaluluwa ni tatay. Hindi na uli makakapasok yun dito. Alam kong sinusubukan mong magbiro dahil napupuno ka na naman ng galit ngayon sa tatay mo. At dapat ikaw din galit sa kanya. Magkakampi tayo. Kaway natin siya, di ba? Hindi naman habang buhay galit tayo sa kanya. Wow! Galing talaga sa iyo yan, Nay! Samantalang nung mga nakaraan, ikaw tong Gina G sa galit kay tatay? At ikaw ang nagpapakalma sa akin. Ikaw ang nagsasabi na kalimutan na ang nangyari. Mas tama yun. Ang gusto kong kalimutan nyo, si tatay mismo. Pero hindi natin pwedeng kalimutan ang ginawa niya sa atin. Oras na para magpatawad, anak. Nay, ang rupok nyo! Marupok na kung marupok. Pero nung nakita ko ulit siya, nawala yung galit ko. Ibalik nyo yung galit nyo! Anak, ubus na ang galit ko sa tatay mo. Napatawad ko na siya. At sana, ikaw rin. Bibili talaga ako ng bagwa. Magsasabit pa ako ng bawang sa pinto para double kill. Nagdabog akong pumasok sa kwarto at nagkulong doon, Papa Dudut. Hinayaan naman ako ni nanay na mapag-isa. Alam niyang kinabigla ko ang nakita ko sa kanila ni tatay at hindi ko talaga maintindihan kung bakit gano'n na lamang kabilis na napatawad si tatay ni nanay.
Samantalang halos 2 dekada rin niyang kinimkim ang galit niya kay tatay. Tapos sa isa at minsang pagkikita ay bigla na lamang niyang sasabihin na magpatawad na raw kami. Hindi pwede. Walang dapat magpatawad sa amin. Bitter na kung bitter pero yon ang tama. Hindi pwedeng patawarin ang isang taong nag-abandona ng pamilya niya. At mas lalong hindi dapat patawarin ang isang taong biglang magpapakita na parang walang nangyari. Napaiyak na lamang ako sa galit, Papa Dudut. Tahimik kong tinakpan ang bibig ko ng kumot tulad ng ginagawa noon ni nanay tuwing umiiyak siya kapag naaalala at nami-miss si tatay. Kabaliktaran lang kami ng dahilan kung bakit ako umiiyak at nagtatago. Umiiyak ako dahil sa galit ko kay tatay sa pagbabalik niya sa buhay namin. Naalala ko noong mga unang araw na hindi na namin kasama si tatay. Laging akong nasa labas ng pinto at nakaabang sa kanya. Baka kasi magbago ang isip niya at maisipang bumalik sa amin. Hindi ako sumama sa mga kaibigan ko para makipaglaro kahit na anong aya nila sa akin. Kahit nakakatukso ang mga laruang hawak nila, gusto kong hintayin ang pagbabalik ni tatay. Malakas ang loob kong magagawa ko siyang pabalikin kapag ngumiti na ako sa kanya. Kasi naalala ko, sabi niya noon kapag nakangiti raw ako, nagagawa ni tatay ang lahat. Ngiti ko raw ang kahinaan niya. At sa ngiti ko alam kong mapababalik ko si tatay. Babalikan niya kami. Hindi na muling iiyak si nanay sa gabi. Pero hindi nangyari yon, Papa Dudut. Isang araw napagod na akong maghintay at ngumiti. Isang araw ay sumama na ako sa mga kaibigan ko para makipaglaro. At mula noon ay hindi ko na sila tinanggihan para hintayin si tatay sa pagbabalik niya sa buhay namin. Anak, bakit andito ka sa sala? Bakit gising ka pa? Nasobrahan ako sa tulog kaninang hapon. Sumakit yung likod ko sa kakahiga. Kailangan ko maupo muna rito sa sala. Ay, anak, pwede na ba nating pag-usapan? Ang alin? Ang dahilan kung bakit hindi ka makatulog ngayon. Sinabi ko naman sa inyo na dahil napasobrang tulog ko kaninang hapon. O baka naman dahil yan sa pagkabigla mo sa pagbabalik ng tatay mo. Hindi na siya babalik. Hindi na siya pwedeng bumalik. Aayusin ko ang sinabi ko. Sa pagdalaw ng tatay mo. Alam nating pareho, Nay, na hindi lang pagdalaw ang ginawa niya rito. Anong ibig mong sabihin? Alam niyo na paraan lang ang pagdalaw niya kanina para makabalik uli siya sa buhay natin. Anak, yan ba ang pinoproblema at kinagagalit mo? Meron pa bang iba? Nay, maayos na tayo. Utang na loob. Huwag na tayong magdala ng problema dito sa bahay. Bagong buhay na to, Nay. Actually, dati pa tayo nagkaroon ng bagong buhay mula nung iniwan niya tayo. Kaya please, huwag nang maging marupok. Hindi na siya kasama sa bagong buhay natin. Mas okay na tayo ngayon. Ay, pwede ba kitang tabihang umupo? Sige lang po. Alam mo kanina, nung may kumatok sa pinto, akala ko ikaw. O di naman kaya yung titingin ng metro natin sa tubig. Nagmadali akong buksan yung pinto. Nagulat ako nang bumungad sa akin ang mukha ng tatay mo. Nagulat? O naging masaya? O baka kinilig? Nagulat. Hindi ko naman inaasahan na magpapakita pa siya matapos ang mahabang panahon. Teka, paano niya nalaman ang address natin? Huwag niyo sabihin nakakapag-usap na kayo dati pa. Umamin kayo. Hindi. Nalaman niya sa ninang Esther mo. Kahit kailan talaga si Ninang. Lagi na lang nakikialam. Ay,
Tulad mo, nagalit din ako syempre nung nakita ko siya. Pero nung kwento niya sa akin ang nangyari sa buhay niya, pagkatapos niya tayong iwan, naawa ako. Naawa? O naging marupok? Kung andun ka lang kanina, pati ikaw magiging marupok sa kwento niya. Maaawa ka sa kanya. Kahit mataganan pa siya ng elepante o barko, hindi ako maaawa sa kanya. Binubugbog daw siya ng baklang kinasama niya noon. Mabuti nga sa kanya. Karma niya yon. Tiniis niyang pananakit sa kanya ng baklang yon kasi binibigay naman daw sa kanya lahat ng luho niya. Proud pa siyang sabihin yan Yan ang kapalit ng pagkasilaw niya sa luho. Karma niya yon. Isang araw, nanawa rin sa kanya ang baklang yon. Pinagpalit siya sa mas bata at mas gwapo. Inabando na siya. Iba talaga ang karma, mabilis. Gusto niya raw bumalik sa atin noon, kaya lang nahihiya siya. Alam niya kasing kumalat na ang balita tungkol sa pangiiwan niya sa atin para sumama sa bakla, kapalit ng magandang buhay. Diyan naman ako hindi naniniwala. Si tatay, may hiya. Fake news. Maniwala ka man o hindi, pero yun ang totoong nangyari. Ganun ka katiwala na totoo ang kwento niya sa'yo? Kasi minahal ko ang tatay mo at sa tagal ng pagsasama namin, alam ko kung kailan siya nagsisinungaling at kung kailan siya nagsasabi ng totoo. Totoo man o hindi yung kwento nyo, ayoko nang makita pa ang pagmumukha niya rito. Wala na siyang karapatan sa atin, kaya mas magandang dun na lang uli siya sa malayo. O mas magandang maghanap na lang uli siya ng isang baklang maloloko. Magpabotok siya. Baka sakaling makabingwit uli siya ng susustento sa kanya at magbibigay ng luho niya. Papa Dudut, hindi ko na hinintay pang sumagot si nanay. Nadala na rin ako ng galit ko sa kanya. Tumayo na ako sa pagkakaupo sa sofa at nagmadaling pumasok sa kwarto. Yun ang unang beses na nagtalo kami ni nanay, Papa Dudut. Lagi kaming magkasundo pero dahil kay tatay ay nagbago ang sistema naming mag-ina. Ilang araw kong hindi kinausap si nanay at alam kong may communication na ulit sila ni tatay. Inoobserbahan ko siya at kitang-kita ko kung paano siyang ngumiti habang hawak ang cellphone niya. Iyon ang ngiting nakikita ko sa kanya noong bata pa lamang ako sa tuwing binobola siya ni tatay. Alam kong kachat niya si tatay pero hindi niya sinasabi sa akin. Kilala ko si nanay. Bihira siyang makipagkwentuhan sa chat at panay lang ang nood niya ng mga reels at pagko-comment sa Facebook post ng mga kaibigan niya pero tamad siyang makipag-chat. Tamad siyang replyan ng mga message ko sa kanya. Pero mula nang nakapag-usap na sila ni tatay ay nakatutok na si nanay sa pakikipag-chat. Hindi na muling dumalaw si tatay sa bahay. Pero naging madalas naman ang paglabas-labas ni nanay. Lagi pang nakaayos. Natuto na siyang gumamit ng makeup at halos bihira ko siyang madatnan sa bahay. Alam kong kinikita niya si tatay pero hindi ko siya magawang kumprontahin tungkol doon. Natatakot ako sa isasagot niya dahil alam ko ang katotohanan. At alam kong ikagagalit ko yon. Ayoko magalit kay nanay, yon ang huling bagay na gusto kong mangyari sa relasyon naming mag-ina. Hanggat maaari gusto ko na maayos kami dahil si nanay na lang ang meron sa akin. At sa mga panahong yon ay para kong tinutusok ng karayom sa puso ko dahil parang inaagaw na siyang muli ni tatay sa akin. At parang wala akong laban dahil si tatay ang first love niya. Kahit ang first love niyang yon ang unang nagbigay din sa kanya ng pasakit. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi ko na rin naman natiis si nanay, Papa Dudut. Ako na rin ang unang nakipag-usap sa kanya. Pero hindi namin muling napag-usapan ang tungkol kay tatay. Parang nag-usap lamang kami para hindi matapos para matapos na ang nakakabinging katahimikan sa bahay. Nag-uusap man kaming muli pero hindi na katulad ng dati. Wala na pong biruan, may ilangan na rin sa pagitan naming dalawa at hindi na rin namin nagagawa ang mga routine naming mag-ina.
Hindi ko na siya sinasamahang manood ng TV at hindi ko na siya nakakasamang makakwentuhan habang naglalaba. Madalas ay nagkukulong na lamang ako sa kwarto. Hindi naman niya ako pinipilit na makipagkwentuhan sa kanya. Hindi naman niya ako pinipilit na ibalik ang routine namin. Isang araw ay kinailangan kong mag-out of town para maasikaso ang negosyo ko. Pasimple kong sinabihan si nanay na huwag magpapapasok ng mga bisita sa bahay habang wala ako. Mukha namang naintindihan niya, Papa Dudut, at tumango lamang siya. Sinabi kong 4 na araw akong mawawala. Makalipas ang 3 araw ay nagbalik na ako sa amin. Napaaga ang balik ko dahil may balak akong hulihin siya. Malakas kasi ang kutob kong dumadalaw pa rin sa bahay si tatay. Alam kong sa pag-alis ko ay umaligid na muli si tatay sa bahay. Malakas nga ang kutob ng dibdib ko noon nang makababa na ako ng taxi sa harapan ng bahay namin. Dahan-dahan ako naglakad patungo sa pinto at pagbukas ko. Tama nga ang naging hinala ko. Mas lalong lumakas ang kabog ng dibdib ko nang makita ko si nanay at tatay na naglalambingan sa may sofa. Hindi nila ako kaagad napansin dahil malakas ang volume ng TV na sumabay pa sa harutan nilang dalawa. Kung hindi pa ako lumapit sa kanila, hindi nila mararamdaman na may nakapasok na pala sa bahay. Galit na galit ako pero pinilit kong kumalma dahil ayokong ma-stress si nanay. Pero sobra na. At hindi na tama, Papa Dudut. Huwag ka gang malikot. Nahihilo ako Hindi na nga tayo magkasya rito sa sofa. Sabi ko naman sa'yo, sa kwarto na lang tayo. Malawak ang kama. Gusto ko ngang manood ng TV. May inaabangan akong palabas. Eh di, ipasok na lang natin sa loob ng kwarto yung TV. Tapos, doon natin ituloy ang lambingan. Ayoko ron. Dito na lang. Doon na lang. Huwag na rito para makahiga pa tayo. Ang sakit na kasi ng likuran ko sa kakaupo. Nay, Uy, Barbie, akala ko bukas ka pa uuwi. anong ginagawa niya rito? Nagpatila lang ng ulan. Tirik na tirik ang araw sa labas. Asan ang ulan? anak, dumalaw lang talaga ako. Dumalaw ka? Pero anong ginagawa ng maleta mo rito sa sala? Anak, Nagsabi ako sa inyo, Nay, na huwag kayong magpapatuloy ng bisita habang wala ako. hindi siya bisita. Tatay mo naman siya. Hindi niyo pwedeng lusutan ng usapan sa ganyang rason. Huwag kang magalit sa nanay mo, anak. Hindi ako galit kay nanay at alam niyo kung kanino ako totoong galit. Alam ko pero huwag mo sanang ibaling ang galit sa nanay mo. Sa akin na lang. Sa'yo lang naman talaga ako galit. Nadamay lang siya. Kung dahil to sa pagdalaw ko rito, pasensya na. Gusto ko lang talagang makita ang nanay mo. Gusto mo lang utuin si nanay para bumalik ka uli sa buhay namin. Ang lakas ng loob mo magdala pa ng maleta rito? Ganyang kakakampante na makakatira ka rito? Barbie, huwag ka namang ganyang makipag-usap sa tatay mo, anak. Alam kong galit ka pero… Anong galit? Galit na galit! Nanginginig ako ngayon sa galit dahil nakikita ko ang pagmumukha mo sa bahay na pinaghirapan ko para sa amin ng nanay ko! Alam mo anak, dala ng tatay mo tong litrato nating pamilya nung huling Pasko na magkakasama tayo. Naitago pa niya. Nakalagay pa sa picture frame na natanggap mo nung Christmas party nyo nung bata ka pa lang. Tingnan mo oh, walang basag. Hindi pa naninilaw. Iningatan ng tatay mo para maibigay sa'yo pag nagkita kayo. Bala ko tong isabit sa dingding natin. Saan kaya maganda? Wala akong pakialam dyan, Nay! Kahit cheque pa na nagkakahalaga ng 1 milyon na nakalagay dyan sa picture frame na yan, hindi ko yan tatanggapin! Lalo na kung galing sa magaling yung asawa na nang iwan sa atin! Sobra ka na, Barbie. Tatay mo pa rin siya. Mag-sorry ka. At mag-ina niya tayo! Pero anong ginawa niya? Iniwan niya pa rin tayo! Tapos gusto niyo mag-sorry ako? Ako ba tong nangiwan? Magpatawad ka na, anak. Hindi makakabuti sa'yo na magkimkim ng sama ng loob. Hindi mo ako katulad, Nay! Hindi ako marunong magpatawad! Huwag na kayong magtalong dalawa. Ang sakit sa loob na makita kayong ganyan. Nagtatalo lang naman kami dahil sa pagbabalik mo!
Hindi ko gustong manggulo. Pero nagawa mo na! Thank you ha! Ayaw mo bang mabuo tayo, Barbie? Buo na tayo, Nay! Nung tayong dalawa lang! Kahit tayong dalawa lang! Hindi ko maintindihan kung paano niyong naiisip na mabubuo tayo kapag bumalik si tatay! Kasi sa nakikita ko, siya lang itong wawasak sa atin! Hindi totoo yan. Hindi totoo? Eh ano itong nangyayari ngayon? Sige nga! Alam ni nanay at tatay ang punto ko, kaya hindi na rin sila sumagot pa, Papa Dudut. Hinayaan nila akong sabihin lahat ng sama ng loob ko at nakatungo lamang silang dalawa. Para bang nahihiya. Hindi ko na kinaya pang makaharap si tatay at ipinasok ko na lamang ang gamit ko sa kwarto ko at saka nagmadali na akong lumabas ng bahay. Pero bago ko umalis ay sinabi kong ayoko nang makita pa ang pagmumukha ni tatay sa pagbabalik ko. Wala pa ring sumagot ni isa sa kanila. Malakas kong sinarado ang pinto dahil sa sama ng loob ko. Pumara ako ng taxi at nagpahatid sa mall at doon ko ginawang magpaikot-ikot para magpakawala ng sama ng loob. Kung saan-saan ako napadpad. Ginabi na ako sa mall at inabutan na ng pagsasara noon at doon pa lang ako nagpasyang umuwi. Umaasa akong wala na si tatay sa bahay pag uwi ko. Gusto ko kasing makausap si nanay, ako na talaga ang gagawa ng paraan para maputol na ang komunikasyon nilang dalawa, Papa Dudut. Pumara na ako ng taxi at nagpahatid na sa bahay. Kabado ang puso ko nang makaharap ko na ang pintuan. Alanganing mang pumasok pero alam kong kailangan ko nang harapin si nanay para mapag-usapan ang magiging setup namin. Dahil ayoko na talagang bumalik pa si tatay sa buhay namin, Papa Dudut. Pagkabukas ko ng pinto ay nagulat ako nang makitang andon pa rin si tatay. Tahimik ang bahay, wala si nanay. Si tatay lang ang nakaupo sa sofa at mukhang ako talagang hinihintay niya. Suot pa rin ang damit niya noong nahuli ko sila ni nanay na naglalandian. Nakapangbahay lang. Ang kapal ng mukha niya. Feel at home talaga siya sa amin. Nakita niya ako kaagad at nagkatitigan kaming dalawa at hindi ko alam ang gagawin noon. Nagbalik ang panginginig ng katawan ko. Dala ng galit sa pag-alala sa naging sagutan namin. Hanggang sa tumayo na si tatay para lapitan ako. Umatras ako pero hinawakan niya ang braso ko. Gusto niyang mag-usap kami. Ayoko man, Papa Dudut, pero pagkakataon ko na yon para ilabas lahat ng naging sama ng loob ko sa kanya sa halos 2 dekadang pagkawala niya sa buhay namin, Papa Dudut. Hindi ko maintindihan kung bakit nandito ka pa. Klaro ko naman sinabi kanina na ayoko nang makita yung pagmumukha mo rito pagbalik ko. Narinig ko yun. Kaya lang ayokong umalis nang hindi tayo nagkakaayos. Umaasa ka pa talagang magkakaayos tayo? Mas lalo mo lang akong ginagalit ngayon. Anak naman. Nasaan si nanay? Nasa kwarto niya. Nagpapahinga. Sumama ang pakiramdam mula pa kanina. Umalis ka na. Ako na mag-aasikaso sa kanya. Sabi ko nga, hindi ako aalis hanggat hindi tayo nagkakaayos. Ano pa sa tingin mo ang maayos dito? Wala na to, tay. Matagal mo nang sinira ang tiwala ko sa inyo. At ihihingi ko yun ng tawad ng paulit-ulit. Anak, nahirapan din ako nung nawala kayo ng nanay mo sa akin. Pero hindi ka bumalik para sa amin. Nakwento naman sa'yo ng nanay mo ang lahat, hindi ba? Oo, nakwento niya kung paano mo na-enjoy ang binibigay sa'yo ng baklang kalaguyo mo. Na kahit sinasaktan ka na, sige ka pa rin. Kasi ang sarap pag may nagbibigay ng luho mo, di ba? Ang sarap maging tamad. Paano mo nga naman ba maiisip na bumalik kung napapalibutan ka na ng mga luho mo? Pero natapos din naman yun. Natapos nung iniwang ka niya dahil nakahanap siya ng mas bata at mas gwapo sa inyo. Wala ka lang naging ibang choice. Ay, nagsisisi ako na pinili ko siya kaysa sa inyo. Sa kanyo lang naisip yan nung iniwan na niya kayo. Nagsisisi talaga ako, anak. Huli na yung pagsisisi nyo. Gusto kong bumalik doon. Gusto mong bumalik dahil iniwan kayo ng baklang yon. Doon nyo lang kami naisipang balikan ni nanay.
Pero kahit ganun na yung nangyari, hindi pa rin kayo bumalik. Kasi ano? Dahil natatakot kang balikan ng responsibilidad mo sa aming mag-ina. Tamad ka kasi! Puro lang pasarap ang gusto mo! Kasi nahiya na ako eh. Yan lang ang tamang ginawa niyo sa buhay niyo. Ang mahiya. Mabuti naman at naramdaman niyo yan, no? Kaya nga hindi na ako bumalik. Kasi wala na akong mukhang maiharap sa inyo ng nanay mo. Eh bakit hindi mo pa tinuloy-tuloy na wag nang iharap ang mukha mo sa akin? Bakit nagpakita ka pa? Bakit nawala ang hiya? Ibalik mo yung hiya mo! Kasi Alam ko kung bakit. Kasi kailangan mo ng bagong magagatasan. hindi totoo yan. Mahal ko kayo kaya gusto kong bumalik. Lalo na nung nakita ko ulit ang nanay mo. Nagbalik lahat ng alaala natin nung masaya pa tayong pamilya. Sinayang ko yun. At alam mo kung ano yung bumalik sa akin nung nakita ko kayo? Yung mukha nyo nung tinataboy nyo si nanay habang palabas kayo ng bahay para iwan kami. Kung paano mo ako tinulak nung humabol ako sa'yo para pigilan kang umalis. Yun ang alaalang bumalik sa akin! Gusto kong makabawi sa inyo ngayon. Hindi mo gustong bumawi sa amin! Gusto mo, buhayin ka namin! Nagkakamali ka. Parang tama naman ako! Kasi kung kailan kami umasenso ni nanay, kung kailan may negosyo na ako at may sarili kaming bahay, saka ka biglang sumulpot! Saka mo biglang nilambing at minanipula si nanay! Masaya akong nalamang umasenso na kayo kaya nagpakita ako para batiin kayo. Masaya ka kasi akala mo may mapapala ka sa amin. Huwag mo kami igaya sa baklang ginatasan mo nun! Hindi yan ang habol ko. Mahal ko kayo ng nanay mo. Mahal na mahal ko ang nanay mo. Gusto kong magkabalikan kami dahil nagsisisi na talaga ako na iniwan ko kayo. Huli na ang lahat, Tay! Hindi pa huli ang lahat. Napatawad na ako ng nanay mo. Nagkabalikan na nga kami ulit eh. Wala ka na magagawa ron kung pinili akong mahalin at patawarin ulit ng nanay mo. Kailangan mo kaming unawain, anak. Kasi sa ayaw at gusto mo, andito na ulit ako sa buhay niyong mag-ina. Hindi na ako aalis. Hindi ko na kayo iiwan ulit. Ah, ganun ba? Hindi nasabi sa akin ni nanay ang tungkol sa pagbabalikan niyo eh. Ang sabi niya lang sa akin, dumadalaw ka lang bilang bisita. Ganito na lang, no? Payag naman akong magkabalikan kayo. Masaya ako kung yun ang totoong nagpapasaya kay nanay. Salamat anak. Hindi ka magsisisi na pinabalik mo ako sa buhay niyo. Babawi ako sa inyo. Sa isang kondisyon. Sige, ano yon? Kunin mo na siya rito. Magpakalayo-layo na kayong dalawa kung gusto nyo talagang magsama. Anong ibig mo sabihin? Total desisyon nyo namang magkabalikan at hindi ako kasali sa desisyon na yon. Umalis na lang kayo pareho sa bahay ko. Kaya mo naman sigurong buhayin si nanay, no? Hindi naman high maintenance si nanay eh. Kayang-kaya mo siyang buhayin. Pero anak, wala akong trabaho. Wala tumatanggap sa akin kahit saan dahil sa edad ko. Yun lang. Pero madiskarte naman si nanay. Sure ako na kaya kanyang buhayin. Gigisingin ko na ba siya? Para sabihin ang naging plano natin? Napatulala si tatay sa huling mga sinabi ko, Papa Dudut. Akala niya ay makakalusot na siya para magkatasan kami. Hindi niya alam na may baon akong pananakot sa kanya pagdating kay nanay. Alam ko namang bumalik lamang siya dahil nakita niyang asensado na kami. Hindi ako papayag na makisakay siya sa pag-asenso namin dahil wala siyang ambag doon. Napatahimik siya at napabalik sa pagkakaupo sa may sofa. Hindi niya alam ang sasabihin sa akin. Nakangiti ako ng palihim. Alam kong nagwagi na ako noon at hindi na siya babalik pa sa buhay namin. Binuksan ko na ang pinto para mapaalis na siya, Papa Dudut. Nag-alala raw si nanay, Papa Dudut, ano raw ang sasabihin niya kapag umalis na ulit siya. Sinabi kong ako na ang bahala. Bago siya umalis ay humingi pa siya ng pera sa akin para panimula daw niya at pangako raw niya na hindi na siya magbabalik pa matapos tanggapin ang pera. Naglabas nga ako ng pera sa wallet ko at nakapaghanda talaga ako. Alam kong hihingi siya sa akin kaya nag-withdraw na ako ng pera. Alam ko na likas na sa bituka ng tatay ko ang ganong klase ng modus. Alam kong pera lang ang totoong habol niya sa amin tulad ng ginawa niya sa baklang pinirahan niya noon. Pagkatapos ko siyang abutan ay pinalis ko na siya
Sinabi kong huwag na siyang babalik kung ayaw niyang ipahiya ko siyang muli gamit ang perang nakuha niya sa akin. Nagpasalamat siya at umalis na. Pinagmasdan ko siya habang papalayo at dala ang maleta niya. Parang bumalik ang alaala ko nung unang beses siyang umalis sa bahay namin. Napalunok ako para mapigilan ang pag-iyak habang inaalala ang mga masasakit na pangyayaring yon. Mula nga noon ay hindi na siya muling nagpakita sa amin ni nanay at tinanggap na rin ni nanay na pera lang ang habol ni tatay. Hindi na kami parehong galit ni nanay noon. Nagpatawad na kami dahil nagkaroon na kami ng closure sa totoong ugali ni tatay. Hanggang dito na lamang po ang aking liham, Papa Dudut. Sana'y kapulutan po ito ng aral ng inyong mga masusugid na tagapakinig. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Barbie. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever!